Hello guys, welcome to my channel on the J Vlog Stories, and today mag-unbox tayo ng isang prepaid home wifi at ito ang PLDT home wifi. Ito prepaid siya, powered siya ng smart LTE, ang pinakasulit na pampamilyang internet from PLDT. Well, tingnan natin. May libre daw tayong free 10 gig daw, valid for 7 days, parehas din ni Globe. So yan, no installation, no monthly bills, just plug and surf. So yan. Sa gilid niya yung mga information lang. So yan. Activate your PLDT home Wi-Fi in 3 easy steps. So yan. Step 1, plug. Search daw. Tapos step 3, secure nyo yung password ng Wi-Fi. So yan, buksan na natin. So yan, nakikita natin secured siya. PLDT home. Yan. So, mas maliit yung router nito compare kay Globe. So, yan siya. So, yan. Wala na naman yung SIM niya. Siguro, nandun na naman yan sa router. Ilalagay na nila agad dun. Tignan natin yung mga kasama. Ayan. LAN cable. And charger. Power adapter. Power adapter pala. Tapos, ito siguro sa para ano, isasabit mo. Ewan ko, siguro stand. Hindi natin alam. Tapos mga manuals na yan. So yan. Buksan natin. PLDT home. Stand siguro yun or pang sabit. So yan. User guide. Titingnan natin kung paano rin mag-load dito. Compare kay Globe. Tingnan natin kung sino mas madaling gamitin. Ayan. PLDT home. Powered by Smart LTE. Ito yung power niya, mga indicators niya. Power, LAN, Wi-Fi, and signal. So, sa gilid, ayan, ito yung switch. On and off. RST. Ewan, hindi ko alam yan. Ito yung sa LAN. Tapos, uy, nahulog. Ano lang pala yun. Tapos, ito yung sa power niya. Siguro, di natin alam kung may app para dito. So, ito yung likod niya. Mga information lang. Wow, ayan. Sa likod. So, yan. So, ayan guys. Ito yung speed nung PLDT home wifi. Ito siya. 13.1 Mbps. Yun din, nagdedepende rin siya sa location kung gaano kabilis yung Mbps nung router. So guys, kung gusto niyo namang palitan yung settings nung router nyo, kung gusto niyo ibahin yung password tsaka yung Wi-Fi name, pumunta lang kayo sa PLDT home wifi settings.net. Tapos ayan, makikita niyo yung homepage nito, PLDT home. Pindutin type nyo lang yung username tsaka password na makikita nyo doon sa ilalim ng router nyo. So ayan, pag nilogin nyo yan. So ayan guys, pag nag-login kayo dun sa PLDT home wifi settings, makikita nyo dun yung dashboard nyo. Pwede kayo dun magpalit ng password tsaka wifi settings. Tapos yun, meron dun sa dashboard na makikita nyo yung monitor my usage. So yan, clinic ko siya. Ito yung welcome to home wifi dashboard. Manage your PLDT home wifi account while on monitor your usage. Yan, tapos makikita natin dito sa baba yung mga available promos ng PLDT home wifi. So ayan, meron tayong home boost 15 na 1 gig data na for 15 pesos lang siya, valid for 1 day. Tapos ayan, home boost 50. Meron tayong home boost 100, view all add-ons. Ito lahat nung niya. Home boost 50, 100, 349, 599. So, yung pinakamataas is yung 599, valid for 30 days, 15 gig of data. Ayan siya guys. So, ang pinaplan ko dito is yung 600, yung valid for 30 days sa 15 gig ang data. Tapos, pag kulang ako, nag-home boost 15 ako. Yan, dinadagdagan ko lang siya ng home boost 15. Pero kung nagtitipid-tipid kayo, ito, pwede na rin tong home boost 15 na valid for 3 days na 50 pesos. Pag nagkulang naman yung 1 gig, pwede kayo ulit mag home boost 15 na 1 gig data additional. So, yan. Ito yung
paano ka mag-register sa kanila. So guys, pag maglo-load naman kayo, madali lang din. Pwede kayo mag-load sa sari-sari store na naglo-load ng PLDT home boost. So pwede rin kayo mag-load via smart din. I-loadan nyo lang yung number nung PLDT home wifi nyo via smart. So ayan. So guys, doon na naman po nagtatapos ang ating video. Kung nagustuhan nyo yung video, don't forget to like and share. And also subscribe po to my YouTube channel for more upcoming video. And like me on Facebook at The J Vlog Stories. Once again, this is Joe from The J Vlog Stories and have a great day. Bye!